Hi guys! So for today's video, papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng battery ng laptop. So yung laptop ko nga pala ay Asus ang brand. So recently nga nasira yung battery ng laptop ko. Kaya ngayon sa video na to, papalitan ko siya. At madali lang siya guys, wala kayo ng screwdriver, just may mga tornilyo lang na kailangan tanggalin. So ayan na yung lumang battery natin. And then umorder ako sa Shopee ng bagong battery. So yan ay 1,000 plus lang. So mura, pwede na rin. Mura lang. Yan, so ito nga pala yung bago nating battery. Ayan, so papalitan na natin. Kalagay na natin siya doon sa laptop. So, kinumpare ko nga pala. So, ganun din naman. Pares lang. Meron, siguro, pinakang pagkakaiba lang dun sa size niya. Pero, nagsuot pa rin naman siya. Ayan. So, ganun lang kadali. Tatagtayin lang natin and then, tornilyo lang ulit natin. Ayan. So, tingnan natin. Hintayin natin kung bubukas ba. Okay, so yan, gumagana siya. So, ibig sabihin ay legit naman yung battery na nabili ko. So, kaya nag-open na ulit yung laptop ko. Ayun, so yun lamang guys for today's video. At thank you sa panonood.